Ako si Kanor, ang ama lang ni Gregor, at inaamin na araw-araw naka-score. Umuwi ng Bacoor, kasama yung kabit, iniwan ng anak at asawang may sakit. Tangay-tangay ko ang perang panggamot ng asawa ko, ang paggaling niya pa'y pinaggamot. Pangbayad ng bahay, pangbayad ng tubig, ilaw at utang ng nasa paligid, pangbayad ng school ng anak kong si Gregor. Dala ang alkansya ng nasa aparador, wala sa tamang isip, lulong ako't makitid. Mga pangarap ko sa mag-ina ko ay napatid. Masaya nung umpisa, pagod man sa trabaho ay biglang nawawala. Yayakapin ng anak nang may ngiti sa mukha, pasalubong kong dala, paboritong pansit ng mag-ina. Ako ay pahinante doon sa may Malate. Ako'y sinama lamang ng matalik kong kumpare. Kahit na malayo o traffic man sa biyahe, basta't sa biyahe ng buhay lamang makaabante. Wala nang ibang bagay pa kaming mahihiling, kundi isang bubong na barong-barong, apat na dingding sa pamilya ko na maaaring tawaging tahanan. Basta't nakabukod kami kahit nangungupahan. Isang beses isinama ako ni kumpare, hindi para tumagay kundi para mambabae. Bahay na patay sindi, mga nakakolorete, tinulak sa bangin, sa droga din ako'y nawili. Masaya nung umpisa, pagod man sa trabaho ay biglang nawawala. Yayakapin ng anak nang may ngiti sa mukha, pasalubong kong dala, paboritong pansit ng mag-ina. Isang gabi ng Huwebes, lumubog na ang araw. Doon ko naisipang umuwi para dumalaw, pero wala akong naabutan sa aming tahanan. Paglabas ko ng bahay, tila may nagkukumpulan. Eskinita sa ermita, may sinaksak na dalaga. Nung aking makumpirma, teka, ito ay si Elsa. Punong-puno ng dugo ang suot-suot niyang bestida, pero bakit pamilyar naman sa akin yung lanseta? Kaya ako'y kinabahan, bigla na lang kinutuban. Kung tama ba hinala ko sa isip kong naguluhan? Luha ko'y biglang tumulo, mundo ko'y parang gumuho. Tila may tornilyong lumuwag mula sa aking ulo, at may nakapagsabing patay na rin asawa ko. Ako'y gulong-gulo, kasalanan ko lahat ito. Dapat ako yung namatay, dapat ako yung nakulong. Ako'y gaya ni Lando, sa dingding ay bumubulong. Ako